Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara's Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Aray, ang sakit Yan din ba ang nararamdaman mo ngayon, lalo na pagdating sa tuhod mo? Uy, shout out sa hindi makagala sa mall kasi sumasakit na ang mga kasukasuan. Ay, nako, hirap ng ganyan. Buti na lang meron kang makakausap ngayon. Ito, live na live. It's a happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Your daldalerang atleta DJ Mara Tony para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Yung trip na trip mo sanang mag-mall, gumala with family. Kaya lang, yung osteoporosis mo, be. Osteoarthritis mo, basta yung may osteo. Diyos ko! Na para bang habang tumatagal, nare-realize mo na parang hindi ka na pabata ng pabataan. Huwag ka naman masyadong malungkot. Okay lang yan. It's part of the life. It's the cycle of life. Tingnan mo yung katabi mo. Oh, di ba? Medyo may edad na yan Nakangiti. Oh, di ba? Nakangiti. Ay, dapat ganyan. Dapat sisimulan mo ang Lunes mo nung nakangiti ang iyong mga muka. Oo, dahil kapag ngayon pa lang, Monday na Monday, may problema ka na, problemado ka pa. Ewan ko sa'yo, bikusan ka bulin yan. Saktong-sakto, akong kasama mo ngayon. Dahil gusto kitang kumustahin. Kumustahin ang mga bawat lakad mo kung saan alam kong nagki-Christmas rush shopping ka na dyan. Na hindi mo na alam kung anong uunahin mo dahil para bang napakarami mong pera, Sabi ko nga, pagka mamimigay ka ng aguinaldo o ng pamasko, dun lang sa mga taong importante sa'yo. Huwag ka na magbigay dun sa mga taong plastic. Anyway, ako pong inyo makakasama ngayong araw magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. And speaking of osteoarthritis at osteoporosis. Ano yung osteoporosis? Nakuha mo. Makakwento ko lang noon. Galing kami sa Vietnam. Tapos yung tatay ko, awang-awa ko sa tatay ko talaga. Kasi syempre, siya lang yung nag-iisang lalaki sa pamilya. Hindi siya makabuhat ng gamit. Oo, nanakit daw ang kanyang tuhod. Tapos na-realize ko, medyo may edad na nga pala yung tatay ko. O, di nagpa-check up Nung nagpa-check up, ayun, nalaman-laman, maraming tubig sa tuhod. Naku, hirap talaga pag tumatanda na. Bukod sa kanya, Diyos ko, parang napapaisip na rin ako, parang tumatanda na rin ako. Ako na yung susunod na magiging ina. Uy, masyado pang maaga. Wala pa tayong pambili ng mga appliance. Uy, mamaya. Uy, naku, speaking of appliance pala, naku, saktong-sakto. Magbibigay ang Astron Appliances maya-maya sa Facebook Live ko. Naku, tumutok ka. Naku, lalong-lalo na ikaw. Patso ka dun maya-maya Facebook Live. O, mamaya-maya yan. But for now, makinig ka muna ng Feel Good Music, B. Ito na, saktong-sakto. Papasok na si, Bixon. Tabi-tabi, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Iba ka, kabisyo ka na.